mga sir, mga idol, ito tayo ngayon. Ito ay AXT 125. Tinulak na ng customer papunta dito sa ating shop. Ito ay mahina na ang kayang kurente, kaya namamalya minsan at tumitirik din. Mahina na ang kanyang primary, kaya napagdesisyonan natin ng customer, in-advise natin na palitan na lang natin ng CDI ng Lipan 110. I-convert natin ng 4-pin mga idol. Sinit natin kanina yung kanyang primary coil. Mahina na ang kanyang kurente, kaya hirap siyang pandarin mga idol. Hard start, tapos minsan tinutulog na ng may-ari, naiinis na daw, kaya dinala sa atin para ipatingin at kung ano yung dapat gawin, magandang gawin. So ngayon, tutorial natin ngayon kung paano mag battery operated or 4-pin na convert dito sa motor na AXT 125 or 150, parehas lang. Ito yung dating CDI niya mga lods. Ito ay CDI na CG 125. Yan. Ito ay 6-pin mga idol. Gagawin nating 4-pin. Ayan. Gandang gawin to sa mga kwanta. Magandang 4-pin CDI pag stock pa yung inyong stator. Mas maganda yun. Kasi mas matibay ang mga stator ng mga motor na nakakabit dati. Yan mga lods, check natin yung kanyang primary. Sobrang hard start niya mga idol, dalawang beats na nagpalit yung customer ng kanyang kickstarter dahil nga mahirap pang rin, nababasag, bumibigay yung kanyang kickstarter. Kaya bago na naman ang kanyang kick. Solusyonan natin ang kanyang hard start. Ito yung dating kunya CD niya mga idol. Bali tatanggalin na lang natin to. Ayan, tanggalan natin. So ang ikakabit natin ay Lipan 110. Yan na mga idol ang kanyang CDI, Lipan 110. Ilagay nyo dito yung socket. Ayan. Itong sa bandang taas mga idol, yung kulay
kulay green. Paharap nyo sa inyo yung CDI. Ito yung left side mga idol. Ito left side mga idol, ito yung pupunta sa pulsar. Tapos dito sa right side sa taas, ito yung pupunta sa ignition coil na wire. Tapos itong sa baba sa right side ay pupunta ito sa accessories. Ito naman sa left side mga idol ay pupunta naman sa ground. Yan. Natumbok nyo mga idol. Sa left side, ulitin ko, left side sa pulsar. Sa right side naman sa taas, ito yung pupunta sa ignition coil wire. Ito naman sa right side sa baba ay pupunta naman sa accessories natin sa motor. Ito naman sa baba na left side, pupunta naman sa ground. Yan. Bali apat lang to mga idol, kaya madali lang gayahin to. Pwede mo nang gawin ito sa yung bahay kung mahilig ka mag DIY at sa mga bagong palang na mekaniko, pwede nyong gayahin to at magamit sa inyong pamumuhay. Mga idol, kapit na natin. Ito yung mga idol, pulsar. Kulay blue. Tapos electrical tape natin. Sa bandang taas, ito yung bandang taas mga idol, taas ng right side. Pupunta naman ito sa ignition coil wire na black na may stripe na kulay yellow. Yan mga idol, nakabit na natin ang ignition coil sa wire ng ignition coil na may black na may stripe na yellow.
naman mga idol, ito yung accessories natin na right side sa baba. Ilalagay natin sa black na may red. Black na may red. Black na may red mga idol. Then sa right side sa bandang baba na wire, lalagay natin sa kulay black na may red stripe. Naman yung ating ground mga idol. Ito yung ground natin mga idol. Sasama natin yung white na may stripe na green, green na may stripe na white. Pagsasamahin natin to mga idol. Yan, balatan lang natin. Didikitin lang natin yan. Tapos ito yung sa left side sa bandang baba natin galing sakit, ilalagay natin ito sa ground na pinagsama natin na red na may stripe na green na may stripe na white. Yan, samayan natin yan mga lods. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like at i-share ang ating video. At siyempre at mag-comment kayo mga idol. Antayin ko yung mga comment. Ingat po sa pag-wirings. Tigal tip natin ng maayos. Yan mga idol. So yun, tapos na ang ating part sa TDI. Electrical tip natin mga idol. So yun, ganito na ang kanyang itsura. So yung accessories natin mga idol, hindi rin natin pinutol kanina. Itong kulay black na may stripe na red, puputulin natin yan mga idol. Yan, balatan nyo lang. Tapos hahanapin nyo ngayon yung accessories ng yung mga motor. So ang accessories ng mga China motors is kulay black mga idol. Accessories wire. Yan, tatap nyo lang siya.
mga lods, paano magpalit ng 4 pin. Tingin na. Ngayon, tingnan natin kung meron na bang lalabas na kuryente sa kanyang ignition coil. Yun, napakalakas mga lods. Kahit